Hello guys and welcome back to my channel. So for today's video is gagawa na naman tayo ng panibagong video, and this time is magbabayad naman tayo ng ating PLDT home fiber through Lazada. So open natin guys ang app ng Lazada and punta tayo dito sa loads and bills coupon. So make sure guys na before kayo magbayad ng inyong PLDT home fiber sa Lazada is dapat merong laman yung inyong Lazada wallet. So kung wala namang laman yung inyong Lazada wallet, punta kayo dito sa account and punta kayo dito sa Lazada wallet. Click nyo lang yan, yung cash in. And as you can see guys, meron ako dito 2,000 pesos na laman yung ating Lazada wallet. So, ganyan lang guys. And kung wala naman kayong laman, pwede kayong mag-cash in dyan. And pili lang kayo kung 1,000, 2,000, or 5,000. Or pwede nyo rin i-input guys kung magkano yung gusto nyong ilagay. So, minimum amount na pwedeng i-input dito is 20 pesos. So, let's go back na sa ating pagbabayad. And balik na tayo sa home. Punta tayo ng home and then click lang natin tong loads and bills coupon and punta tayo dito sa pay bills. And then piliin natin yung telecommunications and of course kung ano yung babayaran natin, and yung babayaran natin guys is PLDT. So as you can see dito guys sa baba, meron ditong promo ang Lazada na simula April 1 to June 30, 2021. So, meron silang 10% cashback. So, meron sila ditong nakalagay na user cap is 150 monthly. Refresh. Sobrang liit kasi guys ang sulat. So, parang user cap is 150 pesos monthly. So, check natin guys kung makaka-receive tayo ng 10% cashback dito kay Lazada. Click na natin tong PLDT. And then, lagay lang natin guys dito yung account number natin. Account number ng ating PLDT home fiber. And then, after nyan guys, is lagay naman natin kung magkano yung ating PLDT na babayaran. So, ang aking PLDT is 1,599. And then, yung ating phone number. As you can see guys, ano lang siya, 9-digit lang siya. So, make sure na maglagay tayo dito ng 0 sa unahan para maging 10-digit siya. And then, click lang natin yung service. So, ang babayaran natin is PLDT DSL or PLDT Fiber. Then, click natin yung OK. And then, as you can see guys, ang babayaran natin is 1,599. So, meron siyang charge na 7 pesos. Kaya, naging 1,606 yung ating babayaran. So, click lang natin yung continue. And then, click lang natin tong Lazada wallet dahil ito yung gagamitin nating Lazada wallet. So, as you can see guys, meron pa ditong discount si Lazada na 247.32 and check natin kung ano yan. Okay, so meron sila ditong discount na 10% off kasi yun yung promo nila ngayon na kapag nagbayad ka ngayon is meron 10% off discount. So, naka-discount pa ako ng 247.32. So, malaking tulong yun guys. And then, click lang natin yung place order. Sobrang laking tipid. From 1,600 naging 1,358.68 na lang yung ating binayaran. Hintayin na lang natin siyang mag-reflect yung payment niyan sa ating PLDT home fiber. And pwede nyo siyang i-check mismo dun sa PLDT app nyo. No? So, nakikita rin dun guys kung bayad na ba kayo or hindi. Na natin guys kung magkano na lang ang laman ng ating Lazada wallet. So, kanina is 2,000 something yung kanyang available balance. And now, naging 671.32 na nga yung ating balance dito sa Lazada wallet. And as you can see guys, nagkaroon pa ako ng
100 pesos rebates dahil sa Lazada tayo nagbayad ng ating PLDT home fiber. So, ayan guys kung paano makakakuha ng mga rebates dito. And naka-discount na ako ng 247 and nagkaroon pa ako ng 100 pesos wallet rebates na kung saan pwede naman natin itong gamitin sa next purchase natin dito kay Lazada. And as you can see guys, ang tagal ng expiration niya guys. So, expires in 365 days yung 100 pesos. 100 pesos promo credits is makikita dito rin sa message ng Lazada. Pumasok na daw yung ating 100 pesos promo credits or meron tayong na-receive na coupon. And meron din dito guys na message, congratulations, your bill payment is successful. So, ayan guys, dito na mag-e-end yung ating tutorial and thank you for watching my video. See you again in my next video. Bye!